Welcome again to Mama Jo's Journey! Have you ever wondered kung paano napoproduce ang nagagandahan at nagsasarap ang mushrooms na ito? Ang mga oyster mushrooms na ito ay itinatanim hindi sa lupa, kundi sa tinatawag na fruiting bags. Sa aking palagay, ang paggawa ng mga fruiting bags ang pinakamahirap sa lahat ng stages ng mushroom production. May pagka-technical kasi ang proseso at physically demanding ang mga task na kailangan mong gawin. Ngayon ay share ko sa inyo kung paano kaming gumagawa ng fruiting bags para sa aming munting mushroom farm. Mayroong 4 na phases na kailangang pagdaanan upang makagawa tayo ng mga fruiting bags ng mushrooms. Nagsisimula ito sa pagpe-prepare ng substrate na sawdust o kusot. Sa pagpili ng kusot, mas mainam gumamit ng kusot na luma o tuyo na sapagkat mas mababa ang acidity nito kaya't mas madali ang composting process. Ang sawdust ay lalagyan din ng darak, molasses o kaya naman ay dark brown sugar at agricultural lime o apog. Naririto ang percentage ng mga components. Kung per kilo naman ang gagawin nating basis sa mixture ng ating components ay ganito ang kalalabasan. Ano ba ang kahalagahan ng bawat components na ito? Ang sawdust ay nagsisilbing parang lupa ng mushroom, kung saan ito hinohold ang mga sustansya o nutrients mula sa ibang components na kakailanganin ng mga mushroom para sila ay lumaki. Ang darak naman o rice bran ang nagsisilbing long-term food source ng ating mga mushrooms. Ang molasses or ang dark brown sugar ay ang siyang immediate food source ng katatanim na mushroom spawn or punla ng mushroom. Tinatanggal naman ng agri-lime or apog ang acidity sa sawdust. Nagdadagdag din tayo ng tubig sapagkat kailangan ng lumalaking mushrooms ang moisture sa loob ng fruiting bags. Dapat ay tama ang moisture content ng ating substrate sapagkat ang kulang o sobrang moisture ay nagdudulot ng hindi tamang paglaki ng mga mushrooms. Ang squeeze test ay maaaring gawin upang malaman kung tama ang moisture content ng ating mixture. Kulang sa moisture ang mixture kapag ito ay hindi nabuo at may pagkabuhaghag pa. Kung ito naman ay mabubuo katulad nito, ay tama lang ang kanyang moisture. Napasobra naman kung sa ating pagbiga ay may tutulong tubig mula sa ating mixture. Kapag nakuha na natin ang tamang moisture, ay maaari na natin itong iimbak sa loob ng 21 days. Lagyan ito ng takip upang maging epektibo ang composting process. Haluin din ito kahit every week upang lang sa ganon ay maging pantay ang pagkakakompose ng ating substrate. Maaari nating i-extend ang ating composting process kung after 21 days ay maasim pa rin ang amoy ng ating substrate mixture. Kapag nawala na ang asim sa ating composted sawdust mixture, ay dadako na tayo sa second phase. Maaari na ito ngayon haluan ng tinadtad na dayami. Nasa around 60-40 ang ginagamit namin na ratio kung saan mas marami ang dayami. Sa ganitong paraan kasi ay mas marami kaming napoproduce na fruiting bags at mas mabilis din silang mamunga. Pag naihalo na ang dayami ay magdadagdag muli ng tubig na mayroong molasses upang hindi matuyo ang substrate mixture. Muli ay iimbak ito sa loob ng 5 araw hanggang sa lumambot na ang mga dayami. Matapos nito ay maaari nang ilagay sa mga PP bags. Ang ginagamit namin ay ang mga PP bags na may laking 6x12. Sa paglalagay ay gumagamit kami ng molder upang maganda ang pagkakasiksik at diretso ang mga FBs. Kung walang molde ay okay lang din. Siguraduhin lang na na-press mabuti ang substrate sa loob ng PP bags. Ibubuhol ang mga nalamnang PP bags gamit ang laste at maaari na itong iluto. Ito na ngayon ang last phase sa paggawa ng mga fruiting bags. Kami ay gumagamit ng drum na may grill sa ilalim upang hindi malubog sa tubig ang mga FB o kaya ay hindi ito maabot ng kumukulong tubig.
Lagyan ng 3 o 4 na timbang tubig ang drum at siguraduhin hindi ito aabot sa puwitan ng mga fruiting bags kapag kumukulo na. Lagyan din ng karton o sako ang gilid ng drum upang hindi ma-deform ang mga FB sa gilid nito. Isalansa ng mga FB ng patayo hanggang sa makaabot sa itaas. Ang drum na ito ay naglalaman ng nasa 95 na fruiting bags. Takpan ito ng plastic o kaya naman ay sako at lagyan ng takip sa ibabaw upang siguradong makulong ang init at maluto ang mga FB sa itaas. Pagdating sa pagluluto ay maaaring gumamit ng kahoy o kaya naman ay gas. Sa mga small-scale mushroom farms, ang dalawang ito ang kadalasang ginagamit sa pagluluto ng mga fruiting bags. Kung kahoy ang gagamitin ay iluto ito sa loob ng 7 oras. Kung gagamit naman ng super kalan na gasol ay maaari na ang 5 oras mula pagkulo. Kapag gumagamit ng kahoy bilang panluto ay siguraduhin nababantayan ang gatong nito upang nang sa ganon ay mamintena ang mataas na temperatura sa loob. Ang hindi maayos na pagkakaluto ay maaaring mag-cause ng pagkakontamina ng mga FBs. Pagtapos nito ay maaari nang hanguin at palamigin sa loob ng 1 araw. Within 3 days ay kinakailangan na itong taniman ng binhi o spawn ng mushroom upang malesen ang chance na makontaminate ito. Abangan ang next video kung saan ipapakita ko naman ang pagtatanim ng mga mushroom spawn sa mga nalutong fruiting bags o ang tinatawag na inoculation. Sana'y nakapulot kayo ng kaalaman at nag-enjoy sa video na ito. Please like, subscribe, and share. And thank you for watching!